So ituturo ko sa inyo kung paano mag-edit ng cinematic using your Android phone. So, dito tayo. Click natin para ma-focus yung object. Yan. Then, ang gagawin lang guys is yan. Ililesen natin yung brightness niya. Then, yan. Then, start. Sa editing apps natin. Ako kasi ginagamit ko yung Capcut. So, ito. Mag-add na ako. Add natin. So, yun. Ito, example nito. Yan. So, di ba bright? Tas yun, biglang dark. Then, punta tayo dito sa filter. Then, piliin natin itong tan move. Then, check natin. Then, adjust tayo. Ito tayo mag-aano ng iba pang filter para magiging mas cinematic siya guys.